Simula ang eksena sa loob ng SA building, at tumitindi ang tensyon, habang ang isang hindi kilalang lalaki, na labis na nainis, ay marahas na ibinato ang kanyang telepono sa sahig. Ang kanyang mga panloob na sa loobin ay nagpapakita ng kanyang galit sa isang individual na tinawag niyang baliw, dahil sa hindi nito pagkumpleto ng isang mahalagang gawain. Pinagsisisihan niya ang nawalang pagkakataon na manipulahin ang isang sitwasyon, para sa isang masamang plano na umaasa sa mga reporter, upang lalo pa siyang idawit sa isang iskandalo. Sa paghahangad na mabawi ang kontrol, lumapit ang hindi kilalang lalaki sa kanyang bodyguard para sa update tungkol sa kinaroroonan ni Yukyung. Iniulat ng bodyguard na ang sasakyan ng direktor na pinapalagay na nagdadala kay Yukyung ay kasalukuyang tumatakas na may isang paghabol na nagaganap. Upang palakasin ang kanilang mga pagsisikap, nagpadala sila ng karagdagang tauhan upang tumulong sa paghabol. Ang hindi kilalang lalaki, na ipinahayag na isang vice presidente, ay nagutos sa kanyang bodyguard na siguraduhin ang mabilis na pagligtas kay Yukyung na binibigyang diin ang pagmamadali ng sitwasyon. Imunungkahi ng bodyguard na samantalahin ang insidente sa pamamagitan ng pag-inform sa pulisya tungkol sa pagkidnap kay Yukyung na nagpapahiwatig na ang masamang sitwasyon ay maaaring maging isang potensyal na kalamangan. Dagdag pa niya, ang pagsasagawa ng blood test upang suriin ang pisikal na kondisyon ni Yook pagkatapos ng pagligtas, ay maaaring palakihin ang issue na potensyal na ginagawa itong isang malaking usapin sa publiko, higit pa sa unang pinlano. Gayon Gayunpaman, pinagnilayan ng Vice Presidente ang mga komplikasyon ng estratehiyang ito. Kinikilala niya na ang pag-frame sa sitwasyon bilang isang pagkidnap ay maaaring magpakita ng isang oportunidad. Ngunit, ibinunyag niya ang isang mahalagang impormasyon na nagpapakomplikado sa mga bagay. Ang kidnapper ay kaanib ng SW, partikular na isa sa mga tao ni Shin Jae. Nakikita ng Vice presidente na ang pagpalaki sa isyu ay maaaring magbalik sa kanila, lalo na kung ito ay maging malawakang kilala na ang kidnapper ay mula sa SW. Nag-aalala siya na ang pag-escalate sa sitwasyon ay maaaring magsangkot sa kanila sa karagdagang komplikasyon na nagpapahiwatig sa delikadong balanse ng kapangyarihan at ang potensyal para sa hindi inaasahang kahihinatnan sa kanilang pagmamanipula. Samantala lipat ang eksena kay Yui Jin, tumitindi ang tensyon nang dumating ang isang bagong grupo ng mga bodyguard na agad pinalubutan si Yui Jin na may mabigat na hangin ng pagdududa. Hinamon ng isa sa mga bodyguard si Yui Jin, na nagpapahayag ng pagtataksil sa tiwala. Inakusahan niya si Yui Jin ng pagkidnap sa direktor, binibigyang diin ang kabigatan ng sitwasyon at ipinahihiwatig na ang mga ganitong aksyon ay hindi mapapatawad. Si Yui Jin, na nakatayo sa gitna ng lumalalang hostilidad, ay matatag na nagpahayag na ang kanyang intensyon ay hindi ang magkidnap kundi ang magprotekta sa direktor. Ang pahayag na ito ay ikinagulat ng bodyguard, na nagtulak sa kanya upang kwestyunin ang pag-aangkin ni Yui Jin ng proteksyon, lalo na ang pagmumungkahi na naniniwala si Yui Jin na kailangan ng direktor ng proteksyon mula sa kanila, ang kanyang sariling detalye ng seguridad. Tumitindi ang sitwasyon ng muling magkamalay si Direktor Kim at lumabas mula sa kotse, naguguluhan at nalilito tungkol sa kanyang paligid at sitwasyon. Tinatanong niya kung ano ang nangyayari at bakit siya nasa hindi inaasahang lokasyon. Agad inakusahan ng isa sa mga bodyguard si Yuiji ng pagkidnap kay Direktor Kim. Nagulat at nalito, sinubukan ni Direktor Kim na unawain ang bigat ng akusasyon, hindi makapaniwala sa kanyang naririnig. Agad na nagbigay si Yuiji ng isang nakakagulat na pahayag, hinala niya na nilagyan ng gamot ang inumin ni Direktor Kim ng kanyang kasintahan. Nalalo pang nagulat si Direktor Kim sa pahayag na ito, na nagtatanong sa motibo sa likod ng ganitong pagtataksil. Ipinaliwanag ni Eugene na bagaman hindi siya sigurado sa dahilan sa likod ng paglalagay ng gamot, kumilos siya batay sa kanyang kutob na may mali. Ipinagtanggol niya ang kanyang mga aksyon sa pamamagitan ng pag-highlight sa kabiguan ng mga gwardiya ng direktor na protektahan siya sa kritikal na sandaling iyon, na nagtulak sa kanya na ilabas siya sa sitwasyon para sa kanyang kaligtasan. Mariing itinanggi ng bodyguard ang mga paratang ni Eugene, tinawag siyang sinungaling ipinagtanggol niya ang kanilang mga aksyon sa pamamagitan ng pagbanggit na matagal ng relasyon ni Direktor Kim sa kanyang kasintahan at itinuring na ligtas, kaya nagpasya silang manatili sa labas bilang standby. Inakusahan niya si Yuijin ng pagkilos lamang sa haka-haka, nagdudulot ng pagdududa sa intensyon ni Yuijin at sa bisa ng kanyang mga aksyon. Nalulunod si Direktor Kim sa hindi makapaniwalang kalituhan habang pinoproseso niya ang mga paratang at nakakagulat na paghahayag ni Yuijin. Hindi niya maiisip na si Iijin, na inirekomenda ng kanyang pinagkakatiwalaang ang kaibigan, na si Jie, ay maglalagay sa kanya sa ganitong sitwasyon. Nahihirapan siyang pagtugmain ang lalaking kilala niya sa mga aksyong inaakusa sa kanya, tinatanong kung ang ginawa ni Yu sa ngalan ng proteksyon ay maituturing ba talagang pagkidnap. Sa gitna ng isang bagyo ng emosyon, gumawa si Direktor Kim ng isang mapagpasyang desisyon na umalis kasama ang kanyang mga bodyguard, nagpapahiwatig ng kagustuhang lumayo sa agarang kaguluhan at marahil ay makahanap ng kaligtasan at kaliwanagan. Agad na pumayag ang kanyang mga bodyguard na ihatid siya, binibigyang diin ang kanilang papel sa kanyang proteksyon. Subalit sa gitna ng kaguluhang ito, napapaisip si Direktor Kim sa papel ni GE sa kanyang kasalukuyang kalagayan kinwestyon niya ang pagpapasya ng kanyang kaibigan sa pagpapakilala sa kanya sa isang lalaki ngayon ay inaakusahan ng seryosong pagtataksil. Habang naghahanda si Direktor Kim na umalis kasama ang kanyang security team, pinayuhan siya na harapin ang kanyang mga alalahanin kay G.M. Mamaya, nagpapahiwatig ng pangangailangang unahin ang kanyang agarang kaligtasan bago hanapin ang mga sagot sa kanyang mga katanungan sa sandaling iyon. Subalit iginiit ni Direktor Kim kailangan na agad niyang harapin ang issue nakakaramdam siya ng matinding pangangailangan na makausap si J.A. Sa kabila ng pagiging masyadong gabi na, matigas siyang naninindigan na tawagan ito bago umalis sa eksena, na nagpapakita ng kanyang determinasyon na harapin ang sitwasyon ng direkta. Ngunit ang bodyguard ay pilit na sinasabi kay Direktor Kim, at nagmungkahi na ang tawag ay maaaring gawin habang papunta sa kanyang bahay, binibigyang diin ang kahalagahan ng mabilis na pagdadala sa kanya sa kaligtasan. Binanggit niya ang lumalaking pag-aalala ng chairman at ng kanyang pamilya na inilalantad ang pagmamadali mula sa kanilang pananaw. Gayunpaman, ang matatag na paninindigan ni direktor Kim ay nagtulak sa bodyguard na idiin ang kaligtasan ng direktor, inutusan ang isa pang bodyguard na ihatid na agad ang direktor, nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pagmamadali. At agad naman sumang-ayon ang isa pang bodyguard. Kinikilala ang mga kagustuhan ni Direktor Kim, ngunit nananatiling nakatutok sa prioridad ng kanyang kaligtasan at mabilis na pag-uwi. Sa isang sandali ng matinding tensyon, naramdaman ni Director Kim na may mali at sa instinct ay umatras siya mula sa kanyang bodyguard. Sa pagkakataong ito, agad kumilos si Yui Jin, binigyan ng mabilis na suntok ang bodyguard na lumalapit kay Director Kim na nagpabagsak sa kanya sa lupa. Pagkatapos ipinwesto ni In-jin ang sarili sa harap ni Direktor Kim bilang proteksyon na nagpapahiwatig ng kanyang hangaring protektahan siya sa anumang karagdagang banta. Iminungkahin ni In-jin kay Director Kim na huwag pansinin ang gulo at sa halip ay tumawag kaagad kay Director Shin para humingi ng tulong. Lalong tumindi ang sitwasyon nang ang sumisigaw na bodyguard ay nagutos sa iba pang mga bodyguard na alisin si In-jin at kunin si Direktor Kim. Agad sumugod ang mga bodyguard kay Yijin, na mahusay na umiwas sa isang atake, at gumanti ng suntok. At sa gitna ng kaguluhan, nagawang tawagan ni Direktor Kim si Jae, humihingi ng kanyang tulong. Ang tugon ni Jae ay nagpapahiwatig na alam niya na nagkamalay na si Direktor Kim, na posibleng nagpapahiwatig ng mas malalim na kaalaman sa sitwasyon. Ngayon, nag-aalala, hinarap ni Direktor Kim si Jae tungkol sa kanyang kaalaman sa pagkawala ng kanyang malay. Kinumpirma ni Jay kay Direktor Kim na iniulat na sa kanya ni Yin ang sitwasyon, kasama ang kanyang desisyon na ilabas si Direktor Kim mula sa mapanganib na sitwasyon. Si Direktor Kim, na nagdududa, ay nagtanong sa kahandaan ni Jay na pagkatiwalaan ang salita ni Jin. Mahigpit na pinaalalahanan ni Jay si Direktor Kim na maging lohikal, itinuturo ang sariling pag-aalinlangan ni Direktor Kim sa katapatan ng kanyang mga bodyguard. Sinabi niya na kung hindi mapagkakatiwalaan ni Director Kim ang kanyang mga bodyguard, hindi rin niya basta-basta mapagkakatiwalaan ang integridad ng kanyang kasintahan. Ang revelasyong ito ay ikinagulat ni Director Kim, lalo na habang pinapanood niya si Ui Jin na buong tapang na nilalabanan ang kanyang mga bodyguard. Pagkatapos, hinikayat ni Jae si Director Kim na tumakas kasama si Ijin at maghanap ng kanlungan sa kanyang lugar, inaalok na beripikahin ang mga sinabi ni Ijin mamaya. Gayunpaman, ipinahayag ni Direktor Kim ang pag-aalinlangan sa kanyang kakayahang makarating sa lugar ni Je ng ligtas, dahil sa agresibong mga pagtatangka ng kanyang mga bodyguard na siya ay hulihin. Pinakalma siya ni Je, pinupuri ang kahusayan ni Ijin bilang nangungunang operatiba sa kanilang opisina ng seguridad ng SW. At ang pagtiyak na ito ay nasasaksihan ni Direktor Kim sa biglang pagtingin kay Yu Ijin na nagpapabagsak sa kanyang mga bodyguard, isa-isa na siya lamang ang natitirang nakatayo sa gitna ng kaguluhan. Ngayon sa isang mas ligtas na kapaligiran kasama si Yui Jin, si Director Kim, na medyo nahihiya, ay nagtanong tungkol sa kalagayan ni Yui Jin na sinigurado naman niyang ayos lang siya. Sa pagmamasid niya, namangha si Director Kim sa kung paano ang isang taong mukhang bata ay maaaring magtaglay ng ganitong katatagan at kakayahan. Gumanti si Yui Jin ng pag-aalala tinatanong ang kalagayan ni Direktor Kim na nag-udyok sa kanya na pag-isipan ang kanyang sitwasyon. Inamin niya na unti-unti na siyang bumabalik sa kanyang katinuan at nagsisimulang maniwala sa mga naunang sinabi ni Yui Jin. Ibinunyag niya ang kanyang mga pagtatangka na kontakin ang kanyang kasintahan, subalit hindi sumasagot na nagdudulot ng pagdududa sa kanyang kinaroroonan at mga intensyon, lalo na isinasaalang-alang ang mga pangyayari kung saan siya ay nasa panganib. Binanggit din ni Direktor Kim ang kakaibang pag-uugali ng kanyang mga bodyguard, na lalo pang nagpapakomplikado sa kanyang pag-unawa sa buong gulo. Habang tahimik lamang na nakikinig si Yui Jin kay Direktor Kim. Nawawala sa pag-iisip, si Direktor Kim ay labis na nalilito at desperado, nagtatanong sa mga motibo sa likod ng kanyang pagsubok, at kung sino ang maaaring responsable sa ganitong pagtataksil. At nang magbago ang eksena, dumating si Direktor Kim at Yui Jin sa gusali ng SW, kung saan siya ay nagulat sa hindi inaasahang presensya ng kanyang kapatid na si Siokso, M na nagtulak sa kanya na tanungin kung bakit ito naroroon. Ipinahayag ni Siokso ang kanyang pagkabigla at pag-aalala nang marinig na siya ay kinidnap, sabik na sinisiguro kung siya ay hindi nasaktan. Si Direktor Kim, na sinusubukang pagdugtong-dugtungin ang mga pangyayaring naganap, humingi ng paglilinaw, hindi pa rin lubos na nauunawaan ang buong lawak ng sitwasyon. Si Seokso, si na may protektibong instinct bilang kapatid, ay nagpilit na hindi na kailangan ng paliwanag sa kanyang presensya. Ang pangunahing alalahanin niya ay ang kaligtasan ng kanyang kapatid, at hinihimok niya itong umalis na kasama niya agad, at binibigyang diin ang pangangailangang makalayo mula sa kasalukuyang gulo at matiyak ang kanyang kaligsan. At sandali ng pagmumuni-muni, Pinag-isipan ni Direktor Kim ang isang mahalagang paano kung, pero bago pa man, si Yujin ay kusang lumapit sa harapan niya, handang protektahan siya mula sa anumang hindi magandang mangyayari. Ang protektibong aksyon na ito ay nagtulak kay Seokso si na agresibong harapin si Yujin. Tumindi ang tensyon ng malaman ni Seokso si mula sa isang bodyguard na bumulong sa kanya tungkol sa kahangahang-gawang gawa ni Yui Jin na nagpabagsak sa kanilang buong team ng seguridad na nagdulot kay si ng pagkagulat na ang isang kabataang tulad ni Yui Jin ay may ganitong kakayahan. Sa pag-aakusa kay Yui Jin ng pagkidnap kay Direktor Kim, sinalubong si si ng hindi inaasahang pagdating ni Shin Jae, kasama ang kanyang mga bodyguard. Nilinaw ni Shin Jae ang sitwasyon, sinasabing hindi kinidnap ni Yui Jin si Direktor Kim kundi talagang pinoprotektahan lang siya, isang rebelasyon na nagdala ng ngiti sa mukha ni Direktor Kim na nakadama ng ginhawa at pasasalamat sa suporta. Komplikado ang reaksyon ni Siokso sa presensya, at pahayag ni Shinje, mabilis na lumipat mula sa pagdududa patungo sa isang tila masayahing ugali, na nagbibiro tungkol sa potensyal na pagkakamali sa pag sa pagkakasangkot ni Shinje sa sitwasyon. Kinumpirma ni Shinje ang kanyang pagkakasangkot sa sitwasyon, sinabi niyang inutusan niya si Yuijin na dalhin si Yuokyong sa kanyang lokasyon, na nagdadala ng bagong antas ng komplikasyon sa mga pangyayaring nagaganap. Ipinahayag ni Siokso ang kanyang pag-aalala, hinimok si Shinje na piliin ng maayos ang kanyang mga salita. Inilalagay niya na si Yuijin, na kumilos sa ilalim ng utos ni Shinje, ay maaaring pinalalaki ang sitwasyon dahil sa kanyang kaugnayan sa kanya. Binalaan ni Siokso si, si Shinje, na huwag baliwalain ang kanyang mga intensyon, iminumungkahi na ang kanyang paglapit ay sa kabutihang palad, at pinuna siya sa paggawa ng mga madaliang desisyon nang hindi isinaalang-alang ang mga potensyal na kahihinatnan. Gayunpaman, matatag si Shin Jae, tinatanggihan ang pangangailangan para sa mabuting kalooban ni Seokso si at ipinapahayag na ang kanyang mga aksyon ay ginawa matapos ang masusing pag-iisip na nagpapakita ng malalim na antas ng paniniwala sa kanyang mga desisyon. Si Siokso, na parang sumusuko, kinikilala na wala ng marami pa siyang masasabi kung mananatili si Shinje sa kanyang kursong aksyon. Ipinahayag niya ang pagnanais na pag-usapan pa ang bagay kasama si Shinje, ngunit kinikilala ang kalikasan ng kasalukuyang mga pangyayari na limitado ang kanyang kakayahan na gawin ito. Gayunpaman, binanggit niya na dahil nandoon na siya, hindi na kailangang pansinin pa ni Shinje ang kanyang mga opinyon o mga aksyon. Sinubukang magpataw ng kontrol si Siokso, hinimok si Direktor Kim Yu Kyung, na bumalik kasama niya. Si Direktor Kim, na halatang balisa, tumanggi, ipinahayag ang kanyang hangaring manatili, at pag-usapan ang mga bagay-bagay kasama si Shin Jae. Ang pagtangging ito ay nagdulot ng isang frustradong tanong mula kay Siokso. Sa loob-loob, tinimbang ni Siokso ang mga kahihinatnan ng pag-iwan kay Direktor Kim sa likod, Lalo na nag-aalala tungkol sa potensyal para sa mga independenteng blood test na maaaring magpakomplikado pa ng mga bagay para sa kanya, lalo na kung magsimula ang SW na imbestigahan ang insidente. Pagkatapos ay sinubukan niyang kumbinsihin si Director Kim sa pamamagitan ng pag-highlight sa kaguluhan na nangyayari sa loob ng kumpanya dahil sa mga bodyguard na binugbog na dapat sana ay magbalik sa kanya pagkatapos ng pagkidnap. Tinanong niya ang kanyang desisyon na manatili sa halip na agad na harapin ang kaguluhan ng kumpanya. Gayunpaman, nanatiling matatag si Direktor Kim sa kanyang desisyon. Binigyang diin na siya ay hindi talaga kinidnap kundi nasangkot sa isang pagkakamali. Tiniyak niya kay Siokso na balak niyang bumalik mamaya at linawin ang mga sitwasyon. Nagpakita si Siokso ng mas seryosong ugali, hinamon ang pag-iisip ni Direktor Kim. Hinihimok siyang muling pag-isipan ang kanyang desisyon. Binigyang diin niya na kung ang issue ay tungkol sa SA, ito ay dapat harapin sa loob nang hindi umaasa sa tulong ng SW. Ang konfrontasyong ito ay nag-iwan kay Direktor Kim na parehong nagulat at natatakot habang direkta niyang hinaharap ang komplikadong sitwasyon. Si Shin Jae, sa pagmumuni-muni sa sitwasyon, ay sumang-ayon sa pananaw ni Siokso. Kinikilala niya na si Direktor Kim bilang may-ari ng SA Group ay orihinal na humingi ng kanyang tulong dahil sa personal na desperasyon, hindi lubos na naunawaan ang mga pangyayari. Pinagnilayan ni Shinje na ang issue ay lumaki na lagpas sa simpleng kahilingan para sa tulong, iminumungkahi na mas angkop para kay Direktor Kim na harapin ang problema sa loob ng kanyang sariling organisasyon. Pumayag si Direktor Kim sa linyang ito ng pangangatwiran, bagamat may mabigat na kalooban. Sa kanyang kalooban, nakikipaglaban siya sa mga damdamin ng pagtataksil mula sa mga pinakamalapit sa kanya, ang kanyang kasintahan at kanyang mga bodyguard, na ang katapatan ay hindi niya kailanman kinwestiyon. Nahaharap sa realisasyon na hindi niya lubos na nauunawaan ang mga motibo sa likod ng kanilang mga aksyon, pinagnilayan niya ang nakakatakot na gawain na bumalik upang harapin ang sitwasyon ng walang malinaw na estrategiya, nalulunod sa pagtataksil at kalituhan na bumabalot sa kanya. At habang naghahanda si Direktor Kim na umalis kasama si Seokso, si nagmuni-muni si Seokso si na may mapanlikhang ngiti, isinasaalang-alang ang posibilidad na gamitin ang kanyang pagbabalik sa kanyang kalamangan sa pamamagitan ng paglalantad sa kanya sa pulisya, mga reporter. Nagmuni-muni si Shin Jae sa sitwasyon, nakikita ang takot ni Direktor Kim habang hinaharap niya ang malupit na realidad at pagtataksil mula sa loob ng kanyang sariling pamilya, kinikilala ang laki ng mga hamon na kanyang kinakaharap. Subalit, nagkaroon ng hindi inaasahang pagliko ang sitwasyon ng si Yui Jin, na hindi nagpatinag, ay nagpa sundan si Direktor Kim, na ikinagulat ni na si Okso at Shin Jae. Tinanong ni si Okso ang mga kilos ni Yui Jin, kung saan tumugon si Yui Jin na siya ay itinalaga upang samahan ang Direktor, na nagpapahiwatig ng kanyang tungkulin na protektahan siya. At sa sandaling pagkagulat, binigyang linaw din ni Direktor Kim, binasag ang kanyang katahimikan, ang pahayag ni Yui Jin, na nagpapatunay na ang kanyang proteksyon ay opisyal na naaprubahan. Nagpasya siyang umalis sa eksena kasama si Yui Jin, binabaliwala ang galit ni si Okso, at ipinapahayag ang kanyang pagpili na umasa kay Yui Jin para sa kaligtasan. Nasaksihan ni na Shin at ng kanyang mga bodyguard ang pagunlad na ito na may bahagyang aliw. Binanggit ni Shin ang kagandahang loob at dedikasyon ni Yui Jin na sinasabi ang kanyang apela hindi lang sa mga babae kundi kahit sa pananaw ng isang lalaki na nagpapahiwatig ng mga katangian na nagpapakilala sa kanya bilang isang natatanging tagapagtanggol at kaibigan At dito na po natatapos ang yugtong ito maraming salamat po mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata hanggang sa muli